Ito yung unboxing ng Topdon TB8000. Ayan. So 8 amperes ito. 3 amperes tsaka 8 amperes. 3 amperes sa 6 volts, 8 amperes sa 12 volts. Yan. Okay, so i-unbox natin. Yan. So pang malakasang charger to, smart charger yan, ang laki, sobrang laki. Yan. Yan. Ito yung palm ko, yung yan, halos dalawa. So ano to, yan, IP65. Tapos 8 amperes sa 12 volts, 3 amperes sa 6 volts. Yan. Yan na yung mga specs niya. Okay? So ano pa yung nasa loob ng box? Yung mga cushion, mga ano, ito yung paper niya, user manual. Yan, so basahin nyo na lang. Kung ayaw nyo magbasa, maraming YouTube videos kung paano to gamitin. Yan. Okay. So yan yung mga explanation ng LCD display niya. Yan. Okay. Yan yung mga error. Okay. Ayan. Tsaka ano siya, ayan mo, rugged siya, rugged ang design niya. Ayan. Okay. Laki. Saglit lang ang nito. Saglit lang ang DIN 100 na baterya. Okay, so susubukan natin paano siya gamitin. Okay, so susubukan na natin yung smart charger. Ang paggamit nito normally, kung ako ito sa style ko lang to kung paano ako gumamit. Hindi na ako nagtatanggal nito kasi nga smart charger siya, maintainer siya. Ibig sabihin ng maintainer, kahit walang baklasan, kahit isang taon mo siyang iwanan, hindi puputok to. Okay, so tanggalin muna natin to. Okay. Tamang-tama i-charge ko kasi itong Trailblazer. Warning kasi yung dashboard niya. Nag-battery saver siya. So, ilang araw na rin kasi hindi nagamit to. Itong Trailblazer. Ayan. Okay. So ito nabili ko to sa US. In-order ko to sa US. Nag-order ako nung maliit. Yun, marami yun pambenta. Ito pang personal namin dito sa Gilbert's Garage or Auto Care Center. Okay, so pag ako gumagamit, nauuna parati yung okay, yung
ganun pa rin, positive is red, nauna dito, then negative is black. Okay, yan, ganyan lang. Then extension cable ito, then saksak. Okay, saksak. Yan, may power na. Ayun, may power na rin. So try natin tong mode. 12 volts normal, 12 volts cold, 12 volts lithium ion. Yan. So 12 volts normal ang gagamitin ko. And then press ko lang tong okay. Okay. Yan, so nag-i-start na yung ano, nasa yung 25%, and then titignan natin kung hanggang ilang minutes or oras siya magpo-full charge ng 100. And then yun nga, ito nakuha na yung data, nasa 12.4 volts yung ano, yung existing ano charge ng battery ko. So ito guys, kuwanto, sobrang malaki talaga to. So saglit lang niya malamang i-charge yung na yan, yung DIN 100 na yan na battery. So ayun, balik ako mamaya pag nag full charge na siya. Yan. Okay. So from ano, nasa ano na siya, 1.7 amperes yung kanya. Okay. Balik ako mamaya. Okay, so mga ano na rin, 1 hour na rin ang nakalipas. So ito na yung kanya, nasa 75% charging na. So siguro abutin pa ng mga ano to, mga 45 minutes pa bago mag full charge ito. Okay, yan, balik ako ulit mamaya. Okay, so nasa 100% na siya. Nag 100% siya after 30 minutes. So tingnan natin, ito mainit yung ano, mainit yung charger. Syempre talagang mainit to dahil 8 amperes to, natural. Pag malaki yung capacity, mas mainit. Balik ulit ako after na ma-full charge ito, para sa final verdict dito sa ano, sa charger na ito, Topdon TB8000. Ayan, so after 2 hours of charging, nasa 14.0 tsaka 2.7 amperes na lang yung charging rate niya. So bumababa na siya from 8 amperes to 2.7 amperes. Ibig sabihin papuno na talaga yung baterya. So ganito siya ka smart, ano, kasi ibig ko sabihin pagka ano talaga controlled na yung yung current draw na pumapaano, na pinupush nitong ano ng itong charger na ito. Okay, so ayun, balik ako mamaya. Siguro tansya ko mga 30 minutes pa to mapu full charge na ito, and then i-observe natin kung bababa to ng close to zero itong amperahe na ito. Okay, okay, so ito na yung normal state nung battery charger. Sobrang malamig na siya. So ano nga, ito yung final kwan niya. Kung mapansin nyo nung una, nag-umpisa ng 12 volts, pumalo ng 14, then 13.6. So ito na yung maintaining voltage niya. And then ito na nga yung ini-expect natin, na bababa siya ng 1 ampere. Ano yun, sobrang ano siya talaga, malamig.
So ito na yung ano nga, yun nga, ito na yung maintaining state nung charger na ito. So ito na yung sinasabi niya na kahit iwanan mo ng isang taon, hindi puputok itong baterya or whatsoever. Kumbaga pagka bumaba yung charge level nito, and then saka lang siya gagana ulit. So ayun, para sa akin, compare dun sa mga charger na nagamit ko, ay maganda ito, malakas at kuan siya, very handy gamitin, napaka user friendly. Yun, thank you guys.